Good day, Hatchpicks and DIY. Today po, may bagong episode po tayo. Bali, re-repair po tayo ng mga scratches ng ating sasakyan. So, may nabili po tayo sa online. Ito po yung tinatawag ng touch-up paint. Okay, so this one, nabili ko po ito sa Lazada for 1,000, I think it's 1,020 plus. So fortunately nag-sale sila ng mga 50%, so purchase na lang natin ng mga around 500. So yeah, I think it's a good quality touch-up paint. Meron naman din kasi mga mumurahin pero hindi yun yung pinili ko. Ayan, yung kulay na ito is black, no? You can search it on Lazada. So now, before we going to apply this touch-up paint, so syempre dapat natin munang secure ang cleanliness ng ating sasakyan. So why we have to clean? Kasi hindi magiging effective yung touch-up paint natin kapag may mga alikabok or something residues sa paint. So, hindi siya didikit, no? Hindi siya masasayang lang yung paint, matatanggal lang. So dapat kailangan natin muna siyang punasan using a microfiber towel. Yun, nagpupunas tayo ngayon. So sinama ko na rin yung pati yung glass. So all the way, talagang lilinisan mo na lang yung lahat ng parte ng yung auto. So you have to clean all the way. Yan, may batang umiiyak. So ngayon, ayan, tulad nito. Ayan. So yan, ito yung na-apply natin mamaya. Okay. So meron din naman dito sa mga sides. Yan. Ito is talagang natanggal na yung paint niya. Pero kaya pa rin to ng touch-up paint. Kahit natanggal na yung paint niya talagang kahit nga yung yung grabe yung as long as hindi siya na dent lang yung metal, kahit scratch talaga siya na grabe, kaya siyang i-repair ng touch-up paint. Pero sa atin na hindi naman siya gaanong na scratch, yung parang mga paint chips lang yan, may mga gasgas. Asan yan? Dahil gasgas yan. Meron dito sa front. Ito yung mga pinaglaruan ng mga bata ayan. So hindi naman gaanong malalim yan, mga gasgas. So nagdadala ng mga bato, kinikis-kis sa bata. Ayan, papaglaruan ng mga bata. So guys, applicable lang itong touch-up paint natin sa body ng sasakyan. Hindi pwede sa mga tawag nito sa lens ng inyong auto. Kasi may color siya So kulay niya black. Siyempre kasi kapag in-applyan niya to sa lens, yung may itim yung yung lens. So doon lang sa may portion na kung anong kulay ng touch-up paint ang nabili nyo. So ngayon, punasan muna natin, linisan muna natin. So yan po guys, bali nalinis natin yung ating auto. So ito yung mga scratches na dapat nating lagyan ng touch-up. So meron din dito, 4. Yan. Meron din dito. Yan. So meron ito na. Punasan natin maigi para so pinasa ko itong microfiber towel para makita natin yung so before anything else, before going to apply this touch-up paint, so here's the quick steps to follow. So meron tayong
guidelines dito. Yan, may step 1, step 2, step 3, step 4. So, ito yung dapat nating i-follow. So, first, step 1, nakalagay dito is, so, step 1, shake well the pen, observe 2 applications. So, paint brush, and paint nozzle tip. So, practice strokes on a piece of metal or paper. Para siyang Q-tex yan lang. Yan. So, para ka lang nagka-Q-tex. Yan. So, nagkalip natin to. Naka one hand technique tayo So, yan. Para na itong nagka-Q-tex ka ng kuko. Okay. Yan. Ito yung scratch niya. So, yan. Konti lang. Huwag masyadong marami. Okay. So, dapat malinis yung pagkaka-brush natin. Klaro tayo sa meron din dito 4 yan. Ito rin. So para ka lang nag-a-apply ng Q-tex sa kuko. Okay. Yan. So hintayin mo hanggang meron din dito yan. Ito meron din dito yan. Gasgas talaga. So ngayon, ito naman yung play natin. May malaki siyang gasgas dito. Hindi klaro sa camera. Ayan. Ayan. Pinaglaruan ko ng bata Ito tayo.
Ito din pala itong gamitan na ito. Meron siyang yan, parang ball pen sa. So gagawin natin at focus muna natin na ayan. Wala yung focus. Yan. So, yan. So, okay na. Ito naman tayo sa kabila. Yun. So yan po, tapos na siya. So ito po yung finish niya. Meron siyang mga yan. Parang ito yung finished product niya. So ngayon, kailangan pa itong nating lagyan ng rubbing compound. Yan, ito. Yan yung finish niya. So para siyang mayroon siyang wet, no? Yung wet look. Parang meron siyang ito, yung paint, ito yung mga paint niya. So hindi pa to siya pwedeng ganito na lang. Bali bibili pa tayo ng wrapping compound. Yan. Sandali na, hindi siya klaro. Yan, para clear. Yan, okay. So bibili pa tayo ng wrapping compound at saka yung sun grip na 3,000 grit, no? Kikis-kisin pa natin to so para ma-flatten siya. So, yan, para ma-flatten siya kasi ayan o, naka-ano ko siya ayan o, marumi siyang tignan kapag hindi natin siya kiniskisan ng liha o yun, sandpaper. So ayan, so bibili tayo ng 3,000 na sandpaper, lilihain natin yan. So of course pag niliha natin yan, magkaka-scratch yan, parang magkaka-scratch tong surface ng paint. So kaya tayo bibili ng rubbing compound. So applyan natin siya ng rubbing compound at ibabuff natin. Yun yung procedure na ito kasi hindi naman pwede na pagkatapos natin siyang i-touch up paint okay na. So hindi, kasi yan may matitira talaga siyang mga yan, parang nakausli yung paint niya. So marumi siyang tignan. Pero kung nasa malayo ka, hindi mo siya mare-recognize talaga. Pero pag nilapitan mo, yan parang natuluan ng pintura. So, kailangan natin siyang sandpaper na 3,000 grit lang. Diretso na. Parang paninipisin lang natin yan. Tapos na-apply natin lang siya ng rubbing compound o any waxing chemical. So sa akin kasi rubbing compound maganda na yun. Tapos ibabuff. So kung wala kayong buffing machine sa inyo, pwede na kahit yung yan tawag na ito, microfiber towel. Tapos yun, parang gaganon. Pupunas-punasin mo lang yun. Although nakakapagod siya, pero same effect lang naman. Kasi yung buffing, pinupunas siya lang yun Mas madali lang yung buffing matapos kasi mabilis siyang pumunas. So kung wala kayong buffing machine, pwede na rin yung microfiber towel. Yan. So ito yung gagawin natin on our next video. So this video is part 1. So abangan nyo na lang po yung next video natin para dito. So sa hindi pa po nakakapag-subscribe, sana po makapag-subscribe kayo at abangan nyo po yung next video ko nito. Thank you for watching. Have a nice day. Good day guys, Hatchfix and DIY. Guys, today ito na po ang ating part 2 kung paano natin i-repair ang paint scratch
ng ating sasakyan. So, yan po. At yung part 1 na ginawa natin, nag-apply tayo ng touch-up paint. Yan. So, medyo madumi. Lilinisin natin ito mamaya bago natin gawin yung DIY. So, una, kailangan nyo munang i-prepare yung mga bagay na gagamitin natin sa DIY, no? Bali, una, ayan. So, kailangan nyo mag-prepare ng tubig, of course, tsaka ng microfiber towel. Ang purpose niya kasi lilinisin natin yun. Ayan, malikabok. So, lilinisin natin ito using water and microfiber towel. At pangalawa, kailangan nyo bumili ng rubbing compound. So this one is the Turtle Wax yung brand ito. Kahit anong rubbing compound naman pwede. But this one, ito na kasi yung available na nabili ko sa Handyman. Yan yung presyo from Handyman. At 1,000 grit na liha or sandpaper. Yan. Wag yung, ito lang yung bibili nyo guys 1,000 grit. 1,000 to 2,000 grit. So ito, available is 1,200. Yan, gagamitin to natin sa in-apply natin na paint. At yun, kailangan nyo ng polisher or buffing machine. So ito po ang ating buffing machine. So, para harapin lang ito, pare-receive lang natin. So guys, pwede naman kahit kung wala kayong buffing machine, meron kayong tela na ganito, or kahit naman yung microfiber towel yung gagawin yung pang buffing o pang polish sa pintura. Kaso nakakapagod yun guys kasi paulit-ulit kayong nagpupunas. So kung kaya nyo namang mag-purchase ng ganito, itong polisher or buffing machine, mura lang naman ito, nasa 1,000 plus, mga almost siguro mga 1,500. Nakalimutan ko yung presyo nito. Meron akong video nito guys, check nyo na lang sa aking channel kung magkakano ang bili ko. Tsaka nandun na rin yung link kung saan ko binili sa Lazada. So ayan, simulan na natin. So ayan guys, binasa ko yung microfiber towel. Pupunasan natin yung portion na okay. Ito siya. Tapos ito naman yung bandang may tuyo. Tuyo dito yung kabila. Basa. Yan. Okay. So, as you can see, medyo. Yan. Parang may nakikita kayong yan yung parang tulo ng tubig. Yan yung paint na in-apply natin dati. So, kaya kailangan natin siyang i-buffer or gamitan ng polisher para mag-even yung magpantay yung paint at mawala itong parang may basang tubig or yung pintura kasi ito or tube, para siyang tube. So yan, pintura yan so ang gagawin natin, lilihain natin yan. Pagkatapos maliha, i-applyan natin ng rubbing compound, tapos i-buffer natin. So, first move is lilihain natin. So ngayon guys, ito yung liha natin. Napakalit lang, no? Parang, kasi hindi naman kasi pwede natin siyang lihain ng pagganon. So, ang gagawin natin guys is i-fold natin to. Tapos, ito yung ating lilihain. Yan, ito. So, yan, parang soft touch lang yung pagliliha. Yan, hindi natin pwede siyang lihain ng pagganon hard. So, soft touch lang, parang kukunan lang natin ng konti. Yan. Yan, ganyan yung pagliliha. Yan. Okay, so yan.
So nakikita nyo na meron na siyang parang scratch. So yan na yung ano, yung nagawa ng liha, no? Konti lang. Kasi ang purpose natin dito is yung gagawin lang nating even or pantay or plain yung paint, yung papantay sa dun sa mismo kanyang pintura. Yan, smooth lang. Okay. So hindi mo kailangan dinin mo lagi. So huwag kayo mag-alala guys kung may scratch yan. Huwag kayo mag-alala kasi babuffer naman natin yan. Yung purpose natin. Rubbing compound. Itong wrapping machine. So yan. Hanggang mag-plain siya. Makikita mo naman yan. Kapag nagpantay na siya. So, yan po guys, okay na siya. So, bali, tatouch nyo lang yan eh. Kung meron pa kayong nakakapa na medyo may meron pa siyang konting bukol, dapat plain pag kapa mo, plain na siya. So, pag ganyan po, plain na siya. So, ito parang may konti pa siya. Konting kiss-kiss na lang ng liha. So, hanggang sa mag-plain na siya dahil. So, yan, meron siya talaga siyang scratch. So mamaya, ibababa natin. So yan guys, okay na po siya. Bali, ito na po nating buffer. Yan. Chok natin to. Una, applyan natin ng aking compound. Ito. So yan na po. Ito po. Applyan natin ng konti. Okay. Tapos saka natin siya ibaba. Natin itong apply natin ulit. Kung ano, mas okay, dito na lang natin lagyan sa kanyang yan. Dito lalagay din tayo dito. So, ayan guys, bali sinama ko na rin yung pintura. As you can see, yun o. Yan, parang ayan, wala ka nang natatouch. Ayan siya. So, apply natin siya ng
po siya guys. Ito na po yung yan. Nawala na po yung kanyang yung scratch yan. Makintab na siya ngayon. So nalagyan pa natin ng konting yung tawag nito, rubbing compound, tapos ipapak pa natin yan. So nawala na yung, ito yung tansik lang to ng rubbing compound. So ito ang kanyang finished product yan. Wala na yung scratch niya compare nung dati. So ganyan siya ngayon. Back natin ulit. So ayan po siya ngayon guys, yan. So nawala na ang kanyang meron pa siyang parang konting yan dito. So iba-buff natin to, final buffing natin mamaya. As you can see yan, nawala na yung kanyang scratch, saka nag-plain na. Yan, okay. So pa-final buff natin to, parang kumintap na siya at mawala na to parang tubig. So yan po guys, sinaplayan natin ang rubbing compound. Okay, tapos iba-buff natin yan. Kailangan natin gumamit ng dalawang kamay pa. So ayan po guys, yan. Okay, so wala na yung kanyang yan. So ayan, okay na guys. Pain na siya. So nawala na yung parang scratch niya yung konti na nag-detail. So guys, ayan, I hope you do enjoy watching this video at may natutunan kayo sa pag nare-repair ng scratch ng inyong sasakyan. So guys, sana po makapag-subscribe kayo at makapag-like kayo ng video na to. Thank you for watching. Have a nice day.